Ano tayo i-shout out? Kimi Rose Castro. Hi guys, good morning. Kahit gabi na. Nagbabalik po ang Raina ng mga mga chismosa. No, update tayo sa mga chismosa ngayong gabi kasi kagabi muntik na ako atakihin. Inatake pa ako sa aking hika, no, tawag doon sa Ilonggo hapo. Dahil yan, syempre, ang ulam naman dito, my God, oh, lechon paksiw. So, iwas muna tayo sa lechon paksiw. Shoutout yan sa mga chismosa na hindi marunong mag-chismes, no? Yung iba na enjoy kasi akala nyo namatay ako, no? Hindi po ako mamamatay. Hindi po nakalagay sa propesya na allergy ako kagabi pala. Uy, may allergy ako yung shout out yan, no, sa mga chismosang hindi marunong mag-chismis. Dapat go lang kayo sa mga goal nyo sa life, no? Igihan nyo, pagalingan nyo pa kasi yan ang ikasayan nyo mga animal, mali silang mga yawa, no? Shout out yan sa mga chismosa na hindi marunong mag-chismis. Mga putol-putol yung mga kwento, diretsuhin nyo na kasi kung patay-patay. Alam nyo naman na dami ko pang mission sa mundo dito. Shout out sa kamusta naman. Na-allergy po ako kagabi sa atay ng baboy. Kasi paborito ko yung atay ng baboy. So ilang taon ako hindi uminom. Tapos binigyan ako ng kaibigan ko ng Red Horse. 500. Hindi ko nga nainom ng kalahati. Nahilo ako. Tapos yung nanikip yung dibdib ko. Akala ko katapusan ko na Diyos ko, Ginoo ko yung may mga utang sa akin. Hindi. Alam nyo ba, yung iniisip ko kagabi, nag-live ako kasi bago po ako malagutan ng hininga, maningil pa talaga ako. Kahit mamatay ka na, maningil kayo, dahil para magasto, tapos burol. Shout out yan ha, yung iba na enjoy, akala nila matitigok na ako, no. Magbo-bold star pa yung lola nyo, wag nyo akong anuhin ha. Pakishare itong live ko kasi i-update natin yung mga chismosa na hindi marunong mag-chismis. Mali-mali ang mga chinichismis ha. Patay! Sumbong ko kayo sa lulo ko na aswang. Go lang kayo sa mga nyo, sa mga goal nyo sa life, no? Pagalingan nyo pa kasi i-congratulation natin yung mga chismosa. Mga chismosa, i-share nyo to kasi maraming chismosa sa mundo. Hi! Ayun. Ayoko muna kumain ng sis, baboy, sis. Natakot na ako. Uy, alam mo, minsan lang talaga ako kumain ng baboy. Ayan, thank you so much sa nag-angry part po kayo ng viewers ko. God bless sa inyo. Congratulations din. Dahil hindi kayo masaya. Shout out sa mga kaibigan ko, mga chismosa na hindi na matay-matay, mga animal, mga kulirayawa. No? Nako, tigilan mo na yung mga nakakalaswa mong post, Erika. Di ko na nakakatawa, laki na lang pinagbago mo. Okay. Ano ba dapat ang gagawin ko? Sa mga nag-idol po sa akin, nasabi idol kita noon, hindi na kita idol ngayon. Sorry po talaga, no, kasi tao lang naman tayo, may pagbabago talaga, no? Kasi pag walang may pagbabago, at saka puro na lang tayo mabait, no, i-abuse din tayo, gagamitin tayo, no? So sa mga hindi po nag-ano sa akin, hindi po nila ako gusto. Hindi ko naman sila inutusan na idolin nila ako. Tapos pag na-idol nila yung tao, konting pagkakabali mo na parang kriminal ka na, no? Prangka to, ha? Nakakala mo hindi sila hindi nakaranas ng dapa, hindi nakaranas ng gumawa ng kasalanan. Ganyan talaga yan, magkakasala talaga ang tao, magsusurvive lang tayo. Pag gumakasala, kahingi ka ng tawa, hindi porket yung tao, i-idolin nyo. Pagkatapos konting pagkakamali lang, no? Sumbatan nyo agad, no? Yan okay lang yan kasi magkakasala din tayo, kaya na humingi din ako ng patawaran sa mga kasalanan ko. At saka hindi porket ng tao talaga naging followers ko na nag-enjoy na sa akin, sa sobrang nag-idol na sa akin, parang gawin ko lang sa santo, no? Kasi hindi naman niya kailangan maging totoo tayo sa self natin, hindi porket lahat ng oras, maganda yung mode natin, minsan sinusumpong din tayo, ganun din kayo. Shoutout sa mga taga Saudi Arabia. Sa mga hindi nila po ako gusto, doon kayo magsimba na lang kayo. Oo, kasi ako po ay hindi po ako good influencer, inaamin ko yan. Isa pa akong normal na tao, minsan may mga ginagawa din akong hindi maganda. Siyempre nagpa-public apology din ako, tao lang ako, lalo na ang environment ko hindi rin maganda. So sa mga sobrang matalino at sobrang perfecto sa buhay, tapos wala man lang may narating, puro lang naman haka-haka, sana kulang na lang pakpak angel na, ba't hindi pa kayo makalipad, no? Na dito pa rin kayo sa lupa. Kaya pinapanalangin ko talaga na manalo yung aking kandidato para dito sa
Pilipinas, wala nang rally-rally, wala nang mga wala nang paglilitis, diretso na suntukan. Kasi mga matitigas tayong ulo lahat. Kasi kung mga pareho lang tayo lahat mabait, i-abuse nga tayo. May magbabago talaga sa buhay natin pag lalo na dito sa Manila. Dahil yung environment natin, pagkain, yung daily routine natin, hindi natin magagawa iba sa probinsya. Sa mga nagsabing nagbago ako, ano naman kung hindi ako magbabago? Mananatili lang tayo sa ganon. Tapos na po yung mga paghihirap, dahil ngayon kailangan mo na talaga lumaban sa buhay. At saka sa mga nanonood po sa akin, hindi pa ako ipinanganak na banal. May mga nagagawa rin ako mga kamalian sa buhay, kaya kailangan lang natin hingian ng tawad yan. No? Kasi, kung ang buhay natin hindi balance, puro na lang palagi tayo mabait, i-abuse tayo ng mga tao, sasabihin na ang bait niya, hiraman kaya hindi ka babayaran. So kung hindi mo mumurahin, hindi talaga magbayad. So ang mga iba dyan, pag naggumawa ka lang ng video tungkol sa mga chismosa, kasi mali-mali ang kwento, pag natamaan sila, magagalit. Iwan ko sa inyo dyan, wala naman kayo mga sahod dyan, bala kayo dyan. Importante sa akin ngayon yan, nabuhay pa ako. Magpasalamat ako sa Panginoon kasi hindi po ako natuluyan kagabi. Kasi baka pumunta ako sa ospital, baka COVID. Baka mapagkamaraming COVID ba? Sabi ko, nag-joke lang sa kay Jeff. Alam mo ba yung ano ko ba, yung allergy ako sa atay ng baboy. 2 years ako hindi nakakain yan. Kasi kinakain namin talaga sa probinsya, hindi atay ng baboy, atay ng tao. Minsan kinakain ko rin yung kapitbahay namin na chismoso. Ayan guys, no? Sa mga hindi po ako gusto, hindi ko po sila pinipilit, no? Prangkap akong tao na sanay na po ako na maraming mga galit sa akin. Hindi naman sila ng tagumpay. Yung iba pa perfect, pagkatapos yung mga buhay na gusot-gusot din. Hindi rin makaprito pag hindi nangutang ng mantika, pero kung akala mo perfecto. Basta ako gusto. Ay, salamat sa wala dito. Ayan. Shout out kay Sweet, shout out kay Orpami, shout out sa lahat ng mga tao, no? Lalo na sa mga marketing, sa lahat ng mga nasakupan ni Madam Kit Brios, no? Lahat ko kayo mahal ko. So, dapat magkaroon tayo ng unity kapag kaisa, no? Para tuloy-tuloy ang biyaya sa atin. Oo, abangan nyo po ako bukas sa Euro TV at saka mayroon na akong bigo. Kailangan ko na talaga guys, pagsikapan ko to. Kasi kung isipin mo yung mga basher na yan, yung mga umahatak sa atin pababa, wala naman tayong makukuha dyan. Babaho rin bunganga natin. Dalasan mga chismusa, mga mabaho ang hininga talaga. Doon mga lang sasakang blaw. Kaya no, prito. Para kanino ka bumabangon? Para sa pagkain. Pagkagising mo, gutom ka agad. Sa amo nyo, sa negros, gaya ka nabagting ka. Gaya, pero niwang yapon. Hindi mo nila maputi ka. Puti ka sa kulor, kalimutan. Alam nyo, ganito yung mangyayari ngayon, ho? Kung sobrang mayaman ka na, at saka hindi ka na marunong magmahal sa kapwa mo, hindi ka unawa, sarili mo lang iniisip mo. Crowded na dito yung Pilipinas, mag-ipon kayo dahil. Bumili kayo ng mga malita. Alis tayo dito sa earth. baka mag-iba yung mga presidente dito, delikado. Delikado pag iba na yung presidente dahil. Baka magsutukan tayo. So, punta kami ng pamilya ko sa Mars. Oy, bahala na. Punta kami sa Mars. Alam yung Mars, ang katabi ng Mars, Mercury. Tapos sa katabi ng Mercury, 7-Eleven, may Monster-Epic pa. Tapos sa dulo ng Monster-Epic, TGP. Generic pharmacy. Buhay pa tayo, hindi tayo mamamatay. Marami nagmamahal sa akin. Thank you so much sa mga nagmamahal, nagbibigay ng star. Alam niyo po, live ako kagabi kahit hinihika ako. Alam, hindi hika. Allergy talaga, para yung heart ko daw lumubo daw kasi na hindi daw nakayanan yung toxic kasi yung Red Doors at saka atay,
Hindi daw healthy yun. So sabi ng doktor ko, tumawag ako sa doktor ko, taga Laguna. Iba, alam mo kung sino doktor ko, Day? Linis? Si Dr. si Rizal. Yung idol ko, ha? Linis? Wala, may mga doktor talaga ako na kaibigan. Sabi niya, uminom ka ng maraming tubig, lagyan mo ng lemon. At tapos minsan yung 7-Eleven, makakatulong, shout out dyan sa 7-Eleven, sa mga guard, sa mga nagtitinda dyan. Salamat sa mga puyo. Pakinika. Ganon yung mukhang adik. Alam nyo, may mga nagawa akong video, sabi nga nila, tigilan ko na kalaswaan ko. May mga galawa akong video kasi as a bakla, by nature, may mga hindi rin ako nagawang maganda, no? Pero walang mali siya yan. Kung hindi mo bigay ng kahulugan, hindi bastos yan. Doon kayo magsilos, doon kayo magalit sa matanda. Nakipaglaplapan sa lalaki na bata pa. Sweet ulo, sweet lang po. Ang galing ni Lula maglitulit dahil parang sinisip-sip niya yung alam yung ginataang kuol doon sa mangan. Ang Indiano to? Iwan ko yung tigulang ba? Tag-Indiano, Iwan ko Indiano, Meksikano. Alam mo may mga katikati ngayon at saka yung mga ano ngayon, may mga edad-edad, mga viral. Oo, kung may mga edad-edad, yung mga lula nyo ilaban yun, dahil panalo yan, viral yan. Alam mo yung mga suso nila, pwede mo nang gawing sampayan. Yat-yat kaayo dahil. Grabe si Lula makipaglaplapan doon. Parang sinisip-sip niya, alam yung kuhol doon sa, punta kayo sa mangan, may ginataang kuhol dyan. Kailangan, sip-sipin mo para makuha mo yung laman. Oo, tapos yung dapat yung pagalitan, yun na yun, yung ginagamit si Lula Damian, yung ginagawa nila si Lula Damian material sa kanilang video, yung matanda na nakakatuwa na matanda, wala naman kinikita doon. Tapos yung mga vlogger doon, panay punta. Yun ang pagalitan niya. Ako ya dito, yan na maya-maya, uwi na ko sa amin. Si Gypsy, hi po. Shout out kay Gypsy, shout out kay Tweety Bird, ayan. Huwag na tayo magkita kasi pag nagkita tayo, ang dami natin nagagawa. May mga inom-inom pa tayo nalalaman, kaya hinika ako. Sa edad kong 40, hindi na siguro healthy. Alam mo, at saka anday. Naiglaw ka na, guru. Na-miss ko na kasi yung mga boyfriend. Parang sumama yung loob ko nung nakita ko yung viral video ng matanda na nakipaglaplapan sa gwapong lalaki. Parang Chris, sabi ko, sana Lord, ako din. Sabanay. Pasabanay si Chris. Buti pa si Lula. Ang mga matanda ngayon, di ba? Ibang ang mga matanda, minupos na yan, di ba? Dry na yon. Yung epekto ng gamot siguro huli. Naging basa, ay naging wet. Shout out sa mga Lula, ha? Diyos ko, ginoo may. May mga karapatan kayo magganyan, pero wag nyo. Hindi man kayo, tiguang. Ato, tiguang na gito yan. No? Alika dito, Nay. Hindi po masama makipaglaplapan ka, pero wag naman ipos. Delikado yung mga lula nyo, ha? Ngatan nyo yung mga lula nyo. At saka may mga edad-edad, wag na makipaglaplapan at ipos sa Facebook. Prangka ito, ha? Wag nyo na dagdagan makasalanan. Alam mo, parang hindi ko naintindihan kung titigasan ako nang nanood ako, kung mairita ako. Doon siguro nairita ako, parang kumain ng apritada ba yun, sis? Minudo. Minudo, yung mga atay, pinili ko. Masobrahan sa atay. So yung iba na chismis, si Erika Imbang namatay kagabi kasi hindi nakahinga. Grabe patay agad. Na-allergy na patay agad. Hindi ka ako namatay, nahulog ako sa kalabaw. Updated ka ba? Mga updated naman. Alam mo pag di-chismis kayo, kasi ayusin nyo, hindi kayo Diyos ko, hindi kayo sisikat niyan. Hindi, wag nyo gawing pulutan ng mga chismis-chismis. Kailangan, update kayo sa mga bago dapat, hindi yung mga luma na mga chismis, mga kahit saan mundo. Alam mo, hindi lang naman sa Amerika may chismusa. Sa mga bayan-bayan, sa mga baryo-baryo. Tatlo ang klase ng chismusa. Yung chismusa na isa, nandyan lang yan sa loob ng bahay, social distancing, social na chismusa. Hindi lumalabas. Sa bintana lang yan, pag dumaan na naman si tingnan mo yung puwet niya, plat na plat, yung suso niya plat. Tapos sumuot pa ng sleeveless. Yan ang mga chismusa na may kasamang inggitira kasi hindi nila kaya yan gawin. So ikaw naman kung wala kang suso, wala kang puwet,
Tapos lalandi-landi ka, lalo mong iritarin yung kapitbahay mong inggitira. So, ang tingin niya sa'yo, para kang plywood na nililipad ng hangin. O kaya para kang croutons na lalanta. So, yung pangalawang chismosa, maaga pa yan pupunta sa mga tindahan ni Aling Nena, ni Aling Muray. Iwan ko kung sino yung mga nabanggit. Nandun na sila tatambay-tambay. Maya magpalibre sa yung soft drinks para makachismis. So, itsusin ka muna. Maya manghiram yan pambili ng uling, hindi pa nakasaing. Yung pangatlong chismosa, yan sa social media. Hindi sila lumalabas ng bahay, hindi nakichismis sa ibang kabigan. Sa mga wall yan nanonood, kunting post mo lang dyan. Doon sila magchismis agad, yun yung tinatawag na social na chismosa. May Facebook, may mga Instagram ng mga animal nila. Level up na. So, shout out agad dyan. Sabihin, ay, namatay si Erika Imbang. Pa-shout out daw sa mga... Hindi ko pa nga natikman yung gwapong lalaki na si Junjun. Pa-shout out daw sa mga taong hindi... Naamatis mo sa baho ni Batman? Ano ni Ira Secreto? Ano ka mga langsa, saka? Kaya ko lang ako gano'n magkaon. Akala mo, puti-puti na mga kilikili. Akala mo malinis. Diyos ko, ano naman dahil? Bas, mahapuo naman ko ni Karong Liwat dahil. Minsan hindi ko rin masisi na hinihika. Kain. Gawin na natin mag-enjoy. Sa 100 na tao sa mundo, no? 50 po ang galit sa akin. Iwan ko ba't galit sila sa akin? Dahil maganda ba ako? Ang mga insecure na tao talaga hindi magiging masaya, hindi magiging maligaya. Pag namatayan, double dead yan. Pag nakita kita sa impyerno, Ha? Tungod kang pakyaw. sambunutan, ha? Ano makomment mo tungod kay pakyaw? Yung makomment ko tungkol kay Manny Pacquiao. Kung manalo sa i-congratulate ko siya, ayaw ko muna magpalabas na kung ano-ano kasi tao lang naman tayo. Nagdala rin siya ng crowd dito sa bansa, yung iba kasi. Yeah. Matalino naman yan si Pacquiao. Tingnan lang natin, huwag na tayong kuminto-kuminto kasi mamaya tayo pa dito mapasama. More talk, more mistake. Less talk, less mistake. Hayaan mo siya kung gumastos siya mag-ano sa may karapatan. Kahit ako, may karapatan akong tumakbo sa mga utang. Sa utang nga lang. Depende naman yan. Basta, ang gawin natin, totoo tayo sa sarili natin. Huwag tayong, yung iba kasi mga plastic naman mga butante. Kung makasupport-support sa mga kandidato nila, akala ka mag-anak nila, akala ni Ninong. Tapos bigyan ng 500, magpatayan. Pagkatapos, pag nanalo na yung isa, may ibalik nyo pa ibang friendship nyo. Hindi na, di ba? Sira na. Kasi nang dahil lang sa kanya. Bayaran 500 Ako wala akong pakialam kung sino yung mga tatakbo. Sa kanila naman gasto yun. May mga konsultante rin yan, may mga manager yan, may mga ano yan. Kung alam naman nila na mananalo sila or hindi, iwan ko. Basta ako, hingi lang ako ng tulong. Bigyan nyo lang ako. Hingi lang ako ng assistance. Kahit sino pa maging leader natin, kung tayo hindi tulad niyan, kahit sinong mga nangunguha ng basura, sino ang magandang leader, barangay kapitan natin, kung tayo ay matigas ang ulo at hindi tayo nagko-communicate, basura natin hindi natin kayang balutin, kahit maraming metro aid sa daan, walang mangyayari, maging madumi pa rin yung kapaligiran natin. Kahit sinong leader ilagay natin. Delikado lang kung tayo mga plastic din, na kailangan din natin kumuha ng pira para dito. Gawin nyo, kuha sa kabila, kuha dito para doble. Tapos hihingi ng trabaho, ipupo mo yung ganito. Pag janitor yung posisyon, magreklamo pa, grabe yung suporta ko sa kanya. Tapos ganito, nilagay ako sa CR. Ano gusto mo, department head ka na hindi ka naman marunong mag-spell ng amoxicillin? Shout out sa kaibigan ko ha, nangampan niya, tapos akala niya department head siya. Ginawang janitor, nagreklamo. Ayan, shout out sa mga kaibigan ko, sa mga taga Iloilo, taga Bacolod, mga kasambahay, no? Go lang tayo sa layunin natin sa buhay. Sa mga nagsasabi, ang ingay ko, mag-earphone kayo sa mga nagsasabing na-irritado siya sa akin, na puno na yung wall nila ng Erika Imbang, pa-double wall nyo yan. Kasi mapuno talaga kung isa lang ang wall nyo. Quezon City. Mga chismusa, ayaw sa akin, pero nood ng nood. Pumunta nga sa akin sa lapit sa Tapos, Quezon City.
Pag bold ang panuorin nila at mga issue, mga chismes, mga asawa na nahuli ng mister, tapos yung mister pinatakbo. Yan, daming views. Shout out kay Gypty sa best friend kung nagwapa ka ayo. Best friend. Sa panahon ngayon, mga friend, kahit minsan na kayo magkita, basta totoo kayo. Anuhin mo yung friend, best friend, mga animal na araw-araw magkita, tapos puro lang hiram ng pira. Puro lang palibre, mabwisit. Pag friend lang sa'yo kung mayroon ka, alam mo, dyan mo malalaman kung wala kang pira. Kung nandyan pa yung mga best friend mo. Kailangan pag marami kang pira, marami kang friend. So kailangan mawalan ka ng pira at sabihin mo wala kang pira, doon mo malalaman kung sino matitira sa'yo. Kasi kahit pag kamag-anak, minsan plastic din dahil. Ay, may mga kamag-anak din yun na plastic. Doon mga gagagaga, lang ang mga kamag-anak, mga alinganga. Gawin kaya nila kamag-anak, kaya magiging proud sila sa'yo. Ya kasi, hindi tayo may hirit sila sa'yo. Yan akala nila mayaman kaya. Akala nila pag sikat ng tao, mayaman. Mga kamag-anak na mga plastic, no? Kung sino pa yung kamag-anak na plastic, mga malapit sa'yo, yun pa yung tatraidor sa'yo. Tandaan nyo yan. Kung sa ako marunong na ako ngayon talaga umano sa buhay ko, kung sino yung taong pagkakatiwalaan ko. Sarili ko nga, hindi ko mapagkatiwalaan. Minsan sinusumpong ako ng kamanyakon ko. So, asa ako sa iba. Pag umasa ka sa iba, dahil at pagkatiwala ka sa iba, dahil hindi mo alam kung sino yung traidor, sino yung demonyo na makaibigan mo. Magiging friend mo sila sa kaligayahan, sa inom ng Red Horse, sa mga lalaki. Pagkatapos bilhan mo ng sigarilyo, mabwisit nila. Ayaw pa ng fortune, gusto nila Marlboro. Tapos pag bumili ka ng Marlboro na mentol, ayaw nila dahil gusto nila pula. So babalik ka naman, mag-import ka sa kanila. And then, hindi mo na sila masustain, i-chismis ka. Sabi nila, nabuang na yun si Erika Imbang. Tingnan yung ginagawa sa Facebook. Lahat na nagagawin para magkapira. Ano bang gagawin natin dito sa mundo? Oy, hindi naman ako magnanakaw. Prangka ako, no? At least nagtatrabaho ako dito, namamaos ko yan. Ang iba, maingay daw ako. Bakit? Nakalagay ba dito sa Facebook na silent? Keep it silent? Library ba itong Facebook? Dapat mag-ingay ka dito para sasabog yung notification bell mo. Siyempre ang hirap kayo mag-vlogger ka na yung kinakain mo buntot ng bangos, tapos 399 yung tinik dyan, kailangan pagtagumpayan mo, tapos mag-shoutout ka, tapos paano ka mamaya mag-vlog niyan kung tatahimik ka dito, mag-sign language ko? Mga iba, mga perfect rin yan, no, na mga siguraduhin nyo, hindi tumutulo yung mga bubong nyo, nakabili kayo ng Bulkacel, tapal kayo ng tapal ng mabutas ng iba, tapos yung bahay nyo, butas-butas, magwisit. Nairitaran kasi ako. Yung iba, imbes maawa na. Lalo yung iba gusto ako mamatay dahil. Namatay dahil ako sa dismiss ako dahil. Sa tingin mo, mamatay ako sa allergy? Hindi ka ako namatay na yan. Nagmahal ako ng taong hindi ako mahal. Buisit, pinirahan pa ako. Kinuha niya pa yung 1.5 million ko. 1,500 ko, tinakbo yung alkansiya ko. Shout out sa kay Kemi Rose Castro. Shout out na nanonood ngayon. God bless sa iyo, Day. Ingat palagi. Sa may mga birthday, happy birthday. Sa mga vlogger na nagsisimula, wag na lang kayo magtuloy kung mahina yung confidence sa sarili nyo, Day. Wag nyo ako idolin kasi makasalanan din akong tao. Yung iba kasi, nakalagay ng sa Biblia, huwag kang magkaroon ng juice-juicean maliban sa akin. Yung iba mag-idol kayo sa tao, gawin yung juice. Pagkatapos magkagawa lang ang tao ng kunting pagkakamali, husgahan nyo agad na. Tingnan nyo muna ang nagawa na kabutihan, huwag yung puro na lang kamalian, do mga inta, kamo mga uid na ito. Akala mo hindi sila nagtatapo ng mga basura nila sa likod ng bahay nila. Napakalinis-linis. Sabi ko nga, wag nila ako idolin, hindi ako magandang impluensya na tao. Masaya lang akong tao, good vibes lang niya ako. Prangka ako yan kung ayaw-ayaw. Gusto mga into, kamo nga galing kang laot-laot sa akon, tapos inaidol yung pagkapangit na marami naman maganda doon. Nagtuturo lang kaya dito kung paano kumain.
Kung may mag-idol sa akin, may mag-follow, pasalamat ako. Kung wala. Kung hindi ka desidido na gustuhin mo yung tao sa tama at mali, dapat kung mahal mo, i-support mo yan, hindi yung pagkakamali ng isang tao. Lumabas yung itlog ko sa mga vlog ko, ang dami ng mga diskriminasyon. Tanggap ko naman na may itlog ako. Hindi ko naman sinabi na trans ako. Magalit-galit. PM nila ako, Erika, ayaw na namin sa'yo. Ang tanong, gusto ko ba kayo? Ang kailangan ko dito, acceptance, pag-uunawa. Mga uui na mga tao na ito, kung kamag-anak nyo mag-vlog, ganunin. Buhay pa yung tao na hinika ng kagabi kasi na-allergy sa mga pagkain, sabihan nyo namatay nga. Ay, wala ko na bukog. Hirap kaya kumain ng bangos na may mga tinik-tinik pa. So ano bang dapat gawin ko? Ito lang yung alam ko sa buhay doon. Yung magpasaya ng kunti, para maka-star-star, para makapadala rin sa pamilya. Hindi naman bagay sa akin mag-traffic enforcer. Hindi man bagay sa akin na na trabaho ako sa mag-waiter. Puputulin nila yung buhok ko na ginawa pa to ni Lord Ryan, ho? Ganda-ganda ng kulay. Hindi rin pwede sa akin boksingero. Ito na nga lang yung talent ng tao na sinishare pa sa ibang tao. Yung iba din nakapanood, taga-Europe, mga taga-United Kingdom, yung iba taga-LA, Likod Auditorium. Alam mo ba yung mga kapitbahay nga namin, nanood sa akin, nagsawa sa mukha ako, mga ambisyosa din, minsan lang nanood. Ngayon lang nakapagpalo-palo, akala mo kung sino na. Maka panghusga-husga, wagas. Na kung sila mag-vlog-vlog at mag-live-live, wala rin nanood sa kanila. Ay ako prangka, kung ayaw sa akin, ayaw. Kasi sa totoong buhay talaga, maldita naman ako sa personal. Prangka ako na tao. Kung sino pa nga yung taong masakit magsalita, prangka yun pa yung maraming natulungan. Hindi lahat ng mga nagmumura, masama. Hindi naman lahat ng nagsisimba, mabait. Oo, kagagaling ng simbahan, pinasukan na ng demonyo. Yung iba din, nabol na, ustyas lang naman. Hindi ko nila lahat, ha? So, experience ko sa buhay, sa edad ko 40 anyos, ang dami ko nang niloko, ang dami rin ng loko sa akin. Sa lalaki, dami ko na rin natikman, hindi rin ako masinso, hindi rin ako naging successful. So, ito na lang yung last ko talaga na card, yung pag-vlog-vlog ba. Minsan yan, hindi ko pa alam kung paano sabihin yung vlog, bilag-bilag ba. Magalit man din sila, uy. Kasalanan ko ba na may talent ako ipinagkaloob ng Panginoon? Kung kamag-anak nyo mag-vlog dyan, puro kayo sabi na, ay maganda yung galing niya. Wala namang viewers. O magaling ka ipakita mo, at saka wag na kayong mag-vlog, no? Sa totoo lang, yung mga Pilipino ngayon, sinusupport nila talaga yung mga makakapuno sa mata nila. Kung alam nila na wala kang binibigay na mga parapol-rapol dito, at saka wala tae kasi tingin nila. Ako nga, mga kaibigan ko, mga close ko nga, wala nga akong kahit isang video, wala nga ako sa wall nila. Hindi ka makapag-share. Pero anytime pag namatayan sila ng kamag-anak, yan, mag-PM sa iyo, tulungan mo kami, Rika Imbang, kay pambili na ng dalawang kilong asukal. No? Hindi nga marunong mag-support, pero marunong humingi, mga puwisit. So, ayan, Erika, shout out naman dyan from Cubao, si sino yung Jody C. Si Veronica Jordan. Shout out sa mga taga Kulipapa, sa mga ng apelido naman. Ano ilang apelido? Pamili Bulanon, sa kay Gypty, nga gupagwapa nga, aging ang buki no pansit, saka dugin kurente sa LA buhay. Shout out kay Gypty. So ganito na yan, ganito sasabihin ko sa inyo. Huwag nyo ako yung anuhin, na sabihin nyo na matay ako. Kasi hindi nakalagay sa propesiya na makapatay sa akin, batsoy o utin ng lalaki, hindi. Makapatay po sa akin ang mga taong chismosa, no? Dahil buhay pa ako, pinatay na nila ako, hindi pa uso yung krimet. Ayun, sinunog ka na sa kanila. So ayan, nag-live po ako dito para ayusin ko kasi ang dami nagtanong, Erika, namatay ka daw. Kung mamatay ako at kailangan ako ng Panginoon sa langit, so ano inyo? Bakit mag-ambag ba kayo sa aking mga formalin? Hindi naman Yung iba talaga gusto lang talaga nila makita ng mga ulila, yung mga kamag-anak ko. Kasi galit sila sa akin. Kasalanan ko ba na ganito ako kaganda sa edad ko 40 dahil araw-araw ako yung nag-all by myself? Charot.
Alam niyo bukas sa Euro TV ako, no? So galingan na lang natin to kung ano man yung kaya kong gawin, magpasaya sa tao, yan na lang yung continuous ko. Kasi hindi naman talaga ako mag-sexy, hindi naman ako talagang yummy lang po ako sa mga nagtatanong diyan kung anong sikreto mag-vlog. Mataas ang taga ang kumpiyansa sa sarili. No guts, no glory. Wala na tayong chance na ngayon magnegosyo ka. Wala rin masyadong bumibili. Mag-online selling ka, puro mine. Pagkatapos, pag siningil mo ng mga animal, sabihin na sa susunod na lang kasi ganito may emergency. Anytime na maglakho ka, sabihin nila ang pangit ng lasa, ganito. So, hindi ka rin aasinso kasi kapwa mo mismo hahatak sa'yo pababa. So, ito na lang yung cultivate natin. Pero dito sa social media, na sinasabi, nagigigil ako. Kung hindi mataas yung pananampalataya mo dito at saka hindi ka nananalangin 3 times a day, talagang mawalan ka ng pag-asa, makumatos ka talaga sa mga taong galit sa'yo na wala ka namang ginagawa. No? Sa kapanahon ng huna ni Papa Jesus, nandun na si Judas. Dito sa mundo ngayon, ang dami ng Judas. Oo. Tapos anytime na maghingi ng konting pabor sa'yo, hindi mo mabigyan. Parang akala mo, sinunog mo yung bahay nila. Akala mo kinatay mo yung kalabaw nila, na galit sila sa'yo. Bakit ang tao man nagtrabaho para sa inya? Wala ba kayong mga kamay dyan? Nabuhay nga yung matanda doon sa KMJS na 82-year-old, umakyat pa nga sa kawayan para isurvive yung pang-araw-araw nila. Itong mga animal na ito, hingi lang ng hingi, Parang ako din, hingi ng star. Ginaya lang nila ako. Hindi porket na ako nga bakla ako, ilang taong pinapakain ko sa amin. So hindi ko na yan masustain kung construction worker ako, hindi ko na yan kaya. Kung pedicab driver ako, hindi rin bagay sa akin. So nag-vlog ako dito, ito yung pamaraan, ito yung talento na ibinigay sa akin ni Lord para makatulong ako sa kapwa ko, sa mga galit sa akin, sa dami-dami na ng problema ko. Intindihin ko pa kayo? Ako na kayo dito, yung hindi na makahinga kagabi, ako pa mag-adjust? Para mga diwindir kayo sa bahay na tumira doon, na sabi ng albularyo, mayroon ng diwindi nakatira sa hagda namin. Na ang diwindi doon nakatira doon, ayaw daw istorbuhin. Dapat doon sa library tumira, doon sa hagdan, so every time na dadaan ka, magtabi-tabi ka sa kanya na magtabi-tabi, parang ako pa yung binigyan niya ng obligasyon na amin na bahay yun. So, ang mangyayari ngayon, tayo na lang mag-adjust kung tayo ang nakakaalam. Hindi yung ako yung dito yung pagod, ako yung nag-i-import, ako yung araw-araw dito nag-shoutout na mamaos siya para kumita din ako at pakain ko yung pamilya ko. Yung iba magagalit. Ano ipinaglalaban nyo? Saan kayo kumuha ng lakas ng loob na i-bash nyo ako Do akala nyo doon mga perfect kayo na kulang na kayo anghel kulang na kayo pakpak angel ng mga demonyo. Shoutout nyo sa baser ko, ha? Hindi lahat ng oras maganda yung mudo ko. Litson yung ulam ko kanina. Sobrang mainit yung ulo ko ngayon. Tapos walang walang Alam yung iba may love life, may ka-6 life. Ako walang love life, walang 6 life. Litson na yung ulam mo. Hindi ka ma-high blood niyan. Plus may mga kaibigan kapag minsan painom-inom dyan. Baka mamaya yan ang makatapos sa buhay ko. Kaya shout out sa mga kaibigan ko. Huwag muna tayong inom. Nakakahiya naman yan na minsan. Kahit sabihin mong araw-araw healthy living ka, umiinom ka ng ganito, ganyan, tapos sakitin ka, parang nakakahiya naman yan kasi hindi niya kaya ng dugo ko pala. Pwede ako sa red wine, social ako kayo white wine. Tumaba ako ngayon, talagang promise dam, ingatan nyo yung mga sarili nyo. Kung may pagkakataon na lumigaya kayo, mag-enjoy kayo kung may mga asawa kayo, wag nyo itipirin yung mga mister nyo, day. Kung araw-araw ko yayayain, pumayag na kayo kasi pag namatay tayo, hindi na natin yung matitikman. Imperno na yung buhay natin dito sa lupa. Pagkatapos hindi pa tayo maligtas, imperno pa doon, double dead tayo. Pero tandaan nyo yan, sa may mga utang sa akin. Kahit nasa imperno na tayo, magsasambulutan talaga tayo. Walang friend-friend ngayon. Utang, bayad. Ang hirap dito na binabas na ako dito para kumita ako. Kiraman nyo ako, hindi nyo kaya bayaran. Ano nyo yung akala nyo yan sa akin? Naningil ng Osmiriam de Pinesoro Santiago bago sa namatay. Ako pa na, magkano lang yung kinikita ko dito? Shout out yan naman, nangil kayo, day.
Tapos kung sa mga asawa nyo, pag ang inyong mga mister, wala naman dyan sa bahay, yung mga nandun sa out of town, tapos yung mga mister nyo abroad, huwag kayo shave ng shave, kasi sayang naman yung doro ko. Kasi yung asawa nyo talaga, yung kaibigan ko kasi, naghiwalay sila ng asawa niya kasi yung asawa niya, nasanay na hindi nagsishave yung misis niya. Nang pumunta sa ibang lugar, mga 3 months, pagdating nagsishave na. Sabi ng mister ko, ilang taon, 20 years tayo sama, hindi ka nag-shave. Ngayon, nagsishave. Sino yung inaano mo? Huwag kayong shave ng shave kasi sayang yung duro ko, day. Oo, hayaan nyo na yung mga mister. Nasanay sila kumain ng mga laman dagat dyan or ano, whatever dyan. Naghiwalay sila, day. Binugbog sa ng mister niya kasi naglandi-landi daw. Nagsishave na. Maliit na bagay ng mga shave. Kung wala, Diyos ko, huwag na kayong mong problema sa shave or mga gunting-gunting. Bumili kayo 2 piso lang puspro. Sindote sa rabutan mo kayo na sigurado. Ubos ginasaya. Ako sa shave lang naghiwalay. Tapos si Lula naging masaya kahit may edad na. At least aalis na dito sa mundo nakangiti. Diyos ko, Ginoo. Alam mo si Lula nakipagsipsipan doon sa bata, no? Parang kuol talaga na ginataan yung dimple ni Lula ko pag ano, no? Tapos pag siyempre pag mga bata-bata ka pa, pag umungol iba ganyan. Ganon. Yung iba pag mga ganong edad talaga yung mga matanda na yon, yung sobrang mga 82 na yata yon. Iba na yung sound day. Ganito na yan. No? Kaya hindi pa po huli ang lahat, no? Kung hindi man siya nakatikim noon, tapos ngayon niya ipagsigawan sa buong mundo na kaya niya pang magmahal at kaya niya makipagsabayan, walang problema as long tanggap ng pamilya niya. So kung mga pamilya niyo, mga madre, pamilya niyo, mga nasa politiko, huwag kayong ganyan-ganyan, ha? Na mag-video-video, makipaglaplaban, i-post niyo. Sa mga nanghusga po sa akin, wala na akong karapatan na maglandi-landi dahil sikat ako. Bakit yung mga iba dyan na hindi sikat, parang okay lang, kahit makipaglandian dyan. Pag uwi nila, yung mga ulo nila, may mga kaliskis na ng isda. Nandun na tulog ng madaling araw sa kaibigan. Dito sa akin, wala na, kunting pagkakamali ko lang talaga, makasalanang tao na ako. Sorry po talaga, ha. Nag-real talk ako dito, prangka ako sa nagalit sa akin dyan, na umiba na daw ako. Kung kayo sa posisyon ko, kailangan mag-iba din kayo. Kasi kung araw-araw normal ka lang talaga na tao, na, lalo na dito sa Maynila, dahil maiwanan ka ng sistemang bagay-bagay. Siyempre, uso na ngayon, sumasakay ng mga tao sa mga Grab. Ikaw, sasakay ka pa ng Kalisa o sasakay ka pa ng pedicab na, ay Diyos ko, Ginoo. So, kailangan may pagbabago, may pag-change talaga. No? Hindi lang balat ko ang nagbago. Ang ugali ko nagbago ng konti, naging prangka ako na tao, naging obsessed na ako na sumikat. Pero hindi ko nga alam sikat ako. Hindi ko alam famous ako. So ngayon ko po talaga nakita sa sarili ko na kung anong nagustuhan ng ibang tao, i-continue ko yun, i-level up ko pala. Kailangan gawin ko pa ng bongga. So yung iba kasi parang hindi sila sang-ayon kasi hindi nila gusto nila yung natural. Wala na nga ako sa bundok, dahil hindi na ako pwede nandoon lang ako palagi na sirain ko yung mga pugad ng mga ibon. Akyat-akyat ako ng kahoy. Kailangan kong tumambling doon sa mga kanal-kanal, sasakay ng kalabaw. Kasi ang dami ko ng suki card sa mga hilot. Oo, so ayan. Mag-wine tayo. Mag-wine tayo. Ayan, social na tayo, mag-wine tayo. Ang sarap mamuhay ng mayaman na hindi naman tayo gumastos. Kaya mag-wine tayo. Pag-uwi ko sa amin, inom na itong arigasyon tayo. Ngayon ko lang ito na natikman kasi na dito ako kay Madam Kate Brios. No? So, ano talaga dito, all out siya sa akin. Pag-uwi sa amin, inom na tayo tubig arigasyon, inom naman tayo ihi ni John John. Wala tayong magagawa kasi dito sa Maynila, hindi pwede na kakain ka tapos ulam mo mga isda na walang wine. Sa bundok. Tuba na yun. Tuba versus tamban, pag kinain mo ang tuba versus tamban, kinain mo ang kalabasan buragwit. Dito may pa-wine, ho?
Ay, sarap-sarap, oh. Magkano to, day, huma? Alam niyo kung hindi ako naka-vlogger, hindi pa ako yung nakatikim nito. Dati nandun ako, makainom lang ako ng mga bino kung may friend ako sa Kristan. Punta kami doon sa simbahan. Kinakain namin yung usyas doon. Ay, Diyos ko. So, ayan guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, meron akong bigo sa aking page. Sa mga gusto umorder ng Yunuya, PM kayo doon sa page ko. Sa page ko kasi may nagbabantay na admin doon, siya magpapalo up sa inyo, no? 999. So sa Kimax, PM yung si Martin Dobria Cañete para ayan po sa kilikili, oh. Ang sarap kayo dahil sa dabdabi na yan. Bakla ka, maganda yung kilikili mo. Emperador, gusto mo? Ma-feel mo talaga na may confident ka sa sarili. Hindi naman talaga paputiin yan na paputiin yung kilikili mo. Magiging normal lang siya tingnan. Tapos hindi nagtutubig, walang amoy. Oo. Kasi kung kilikili mo talaga maitim, tapos mabaho pang hininga mo, pangit pa ng ugali mo, ang tingin sa'yo ng tao, parang krematuri ka na naglalakad, na parang daladala mo yung smoky machine, Smoky Mountain, may mga tawag yung bakba na doon, nag-ugom tubol ka mo, mabaho gid yan. Tag nyo yung kaibigan, yung mabaho ang hininga, dahil. Alam nyo na, paano ba sabihin sa kaibigan mo mabaho ang hininga mo para hindi sa ma-offense? Tuturuan ko po kayo ng technique. Huwag mong sabihin mabaho ang hininga mo. Kung nakakahiya naman yan, baka magalit. Oo, ma-offense yan. Yung gawin nyo, regaluhan nyo ng toothpaste at toothbrush. Tapos sabihin mo sa kanya, friend, kamusta na friend? Sasabihin niya sa'yo, bakit niregaluhan mo ako ng toothpaste at toothbrush? Kasi friend, may bago ngayon. Tayo, nagtutoothpaste tayo, nagtutoothbrush tayo. Ang alam na natin, Colgate, Unique, Close Up. Pero hindi natin alam yung toothpaste sa Tagalog. Oo, akala mo ang talino ng iba. Ano ba yung toothpaste sa Tagalog? Colgate, alam nila, pasimada, ang tawag niya, pasimada. Pero kung makapag-English, Colgate toothpaste. Tanungin mo sa Tagalog, walang alam yung iba. Hindi nga alam kung anong ABS-CBN. Pumasok lang doon ang tagal na hindi pa alam. Ang ibig sabihin ng ABS-CBN, Asian Broadcasting System, Christian Broadcasting Network. Yan ang nasabi ng DPWH, doon ako nag-research. Oo, yung iba hindi naman alam. Ang tawag ng toothpaste sa Tagalog, para may makarelate dito, huwag kayong gamit ng gamit kung hindi nyo alam, pasimada. Pasimada. Ang nilalagay ng lulo nyo sa ulo nila, na nagmamantika yung ulo nila, na yung hairdo nila hanggang hapon, hindi masira-sira. Pumida. Pumida ang tawag niyan. Sa kapanahunan ng nanay natin, hindi pa uso yung napkin, pasador ang tawag doon. Oo. Minsan yung pasador ng nanay ko nilalagay doon sa payan, akala ko tawil. Ginagawa ko yung pamunas, kaya kuminis ang muka ko. Ang sikreto ko naman, para maging healthy lang at talagang palaban sa buhay, kasi kung ako lang naman gusto ko magpahinga, bakit ko pa ito ginagawa? Kasi dami ko pong taong pinapakain, hindi lang sarili ko. Kaya hindi pwede na tayo lang maging maligaya dito. Dapat maging masaya rin yung mga tao sa paligid natin, mga kamag-anak natin. Mamaya-maya hikain naman ako dito ba. Dahil ang red wine ba hindi white wine hindi ba nagpapahika? Ayan. Sarap. So ayan guys, sa mga tao dyan, ng mga inggitira, tigilan yun na pang inggit nyo. Kung alam nyo na namangan kayo ng kapwa nyo at feeling nyo wala ang opportunity sa inyo, tapos na sa kanya, dapat maging masaya kayo. Ganyan talaga sila. Pag medyo yung kaibigan nila nag-tuck-in, nag-high waist, gusto rin nila mag-high waist kahit hindi bagay sa kanila. Pag nag-high waist kapag panda ka, hanggang dito na sa liig mo, ho. Tapos pag nakita nilang kaibigan na pula ang labi, kailangan pulang-pula din. Tapos kailangan pulang-pula ang muka. Hindi porket mapula ang muka mo, pula ang labi mo, maganda ka na, para kang hotdog na naglalakad. Tapos sa mga gumagamit ng mga para sa muka ng muka nyo, wala ng balat, hindi umaamin, aminin nyo na kasi. Dahil anong ginagamit mo sa muka mo, ganda-ganda, ang kintab-kintab, parang apple. Ay wala, tubig lang. Ang mga hipokrita din, mga sinungaling. Paano na wala na ng balat ang mukha mo? Tubig lang. Ano yung tubig nyo? Aksido? Tapos yung mga iba ko kaibigan na naman, no? Hindi naman sila pumunta doon sa mga
eskwelahan, sa school, para lang mag-alaga ng bata nila, nakichismis doon, mag-away-away yung mga nanay doon. Tapos sila doon, nagpasikat sila, nagpasiksi, tapos kahit 3 na yung anak ko, sexy pa rin ako, tingnan mo si Luciang. So ano ngayon? Kailangan ba dito kahit 5 ng anak mo, pagsigawan mo sa mundo na sexy ka pa rin? Ginagawa mo yan kasi vanity mo yan sa self mo, karapatan mo yan, para yan sa mister mo. Hindi para painggitin mo yung kapitbahay mong dalawa pa lang ang anak sa'yo, 5 na, dapat sexy ka sa kanya pa rin. Tapos sabihin, kahit 5 ng anak ko, tingnan mo, may korte yung katawan. Para ano? Importante, nanay ka na talaga. Hindi kailangan ng forma, hindi kailangan ng sexy, kailangan diskarte. Marunong magluto, marunong maghanap buhay, at marunong umungol. Karapatan nyo yung mga umungol, huwag kayong paano-ano sa mga mister nyo. Itong mga mister nyo, pagkatapos nyo, labahan yung mga damit niya. Pagluto mo sa gabi, gawin ka pa lang ambulansya. Gusto na uungol kayo. Pag yan naman ang kaligayahan ng mister nyo, para maging saya. Kung gusto na ungol na lang kayo, dahil. Wala naman may namatay na dahil sa ungol. Yan ay kaligayahan ng mister. Ibigay nyo na kay mga butakal, gina sila yan. Dong tubangan ang nila, ginabantayan nila. Tapos wala namang babae na nagyaya sa lalaki, nahiya. Kung ako yung babae, yayain ko yung mister ko. Babes, kaligo na ako, nakasunsilk ako. Ayan. Tinunaw ko yung Tide Ultra, hinugas ko dyan. Ayan. Mabango na yan. Yayain nyo na kasi minsan yung mister nyo kasi gusto rin nila lambingin. Sa mga mister naman, pagdating ng bahay, kung gusto mag-score, lambing muna, halik-halik. Hindi yung hindi naman yung tulad ng ang asawa nyo, parang minamasakir nyo doon sa kama na parang akala nyo mga bagong kasal kayo na, ay Diyos ko Ginoo. Shout out dyan sa mga bayaw ko, huwag nyo ipagdamot ang mga hita nyo sa mga mister nyo. Pag nalaman ko mga bayaw ko na nag-away lang kayo dahil sa isang bagay lang, tapos ipinagdamot nyo, pinapagutuman nyo yung mga kapatid ko, ay wala kayong regalo sa akin sa December. Kaya dumadami kami dahil kasi sabi ko sa mga kapatid ko, anytime mo mag-score yung kapatid ko, pascorein mo na. Ako naman bibili ng chinilas ng mga bata. Ako naman magpa-newborn yan. Masaya kaya magmarami kayo basta nagtutulungan. Kasi may kuta kaming pamilya, dapat 399 kami. Oo, 400 na sana, kaso lang nakunan yung isa kong isa kong bayaw nakunan. So may kuta po kami, dapat sa December, 399 na kami. Ayan, masarap yung marami. Kaya plano ko kasi magpatayo kami ng sariling kulto namin sa bahay, kaya pinapadami ko. At saka gusto ko maraming pamangkin ko kasi gusto ko, pag nawala ako sa mundo, maraming umiiyak sa akin. Maraming makilibing ba na kamag-anak lang. Ayaw namin magyaya ng mga maraming tao kasi yung iba nag-attend na yan sa libing kasi tinitingnan nila yung mga yung mga tawag niya, yung mga pamerienda, lalo na pag siopaw na ang siopaw mo maraming palaman at saka pinainom mo sakto, ay dami talaga makilibing. Pag nagtimpla ka ng Diyos dyan na na tag 10 piso lang, lagay mo sa water jug, ay wala talaga dahil kailangan mo pa mangampanya. Alin kayo dito, makilibing kayo. Pero pag masarap yung pagkain, kahit hindi mo niyaya, dala-dala nila pati aso nila, charot. Shout out dyan ha, yan ang katotohanan. So sa mga hindi po ako naunawaan, hindi nyo po ako kaya i-accept, okay lang po yan, walang pilitan dito. Ito yung trabaho, kuya. Bakit nyo ako pasunurin sa mga gusto nyo? Dito ako yung kumikita. Bakit nyo ako yung papabalikin doon sa bundok na pinanggalingan ko para gusto nyo yung irika noon? Pwede naman yan. Pag uwi ko doon na naman, gano'n na naman yung content ko, gano'n naman yung gawin ko. Dito muna, mag-arte-arte muna tayo ng konti. Oy! Parang wala naman tayong choices dito. Para hindi ko nga sinunod yung nanay ko, hindi ko nga sinunod yung mga tita ko kasi suwail ako na tao. Tapos sila, nagpalo-palo lang sa'yo, minahal ka lang ng konti na hindi mo man nga kilala yan, magagalit sila sa'yo, nag-iba na daw ako. Paano naman yan nag-iba na ganito lang naman itsura dito? Hoy, yung naiba lang dito, yung mga kilos ba? Oo, pag ganyan-ganyan kapag may mga gwapo. Pag pangit, ganyan ka. Oo, hindi nila ako kayang tanggapin, walang pilitan. Parang politika lang rin yan, day.
Sa politika, dalawa yung nagtakbo, isa yung pipiliin mo. So, ang dami naman dito mga vlogger, maraming influencer. Depende yan sa panglasa mo. Kung hindi mo talaga gusto yung mga tulad sa amin, na bakla kami nabiki, na bayot, centralized, generalized, o ano man dyan, wag nang ano kasi hindi namin intensyon na ma-stress kayo sa akin. Hindi ko inintensyon galitin kita o bisitin ko yung buhay mo, bisitin ko yung araw mo. Ikaw talaga yung nangusyoso. Oo, ayaw mo pero gusto mo. Nasa iyo ang desisyon, pindutin mo parang ayaw mo, scroll agad. Hindi yung magalit ka na magalit na parang anong koneksyon doon sa buhay ko kasi ako yung trabaho ko to. Okay lang yung sabihan ako na namatay, hinika lang ako kagabi, hininga lang ako kasi na-allergy ako, tinanggap ko nga. Importante may St. Peter, ako ready kayo, hindi yung porket mga ui-ui kayo, pa-perfect kayo. Wala pa pala kayo mga St. Peter? Nunin sila ilay, doon sa mga kabilat-bilat kahang, doon sa mga inta, doon sa kabuto-buto, doon sa kaputay-putay, mga linti nila. Wala kali mga St. Peter ni ho. Pagkalamata ka, magkalatumba ni mga buwisit nilang pamilya nila yamang sulisit pa. Siguraduhan nyo, wala na ko yung hadlock ya. Kaya ready na ako niya, mapahuway ko yung mapahuway ko yung kung hindi. Doon si mga perfect. Imbes na stress nyo sa akin, bayaran nyo muna yung mga St. Peter nyo. Uy! Manood kayo ng mga pelikula dyan, mga Tarzan, ganyan. Manood kayo ng mga King Kong. Importante, masaya ko. Nag-wine-wine, lasing na ko. Okay lang ni Day? Wine? Hindi na sa makaano, baka hingalin ng takot. Alam mo ba yung nakaranasan ko ng isang gabi, yung hinahabol ko, hininga ko. Parang sabi ko, ayaw ko na talagang humawak ng atay ng baboy. Ayaw ko na talagang uminom ng Red Horse. Kunti lang naman na inom ko, Day. Mga 3 lagok lang. Siguro yung allergy attack siguro nag-combine, tapos bad combination. Hininga, gaganon ako yung tipo na nag-live ako, Bahala na yung malagutan. Ako yung hininga basta nagla-live ako Importante dyan. habang nagpaalam kaya sa mga viewers mo, bye-bye. Baka bukas wala. Parang ganun ba? Oo, hindi porket na masaya kayo, may mga boyfriend kayo, may mga lalaki kayo. Pwede kayo mag-live kung may sakit kayo o may hindi naramdam kayo kasi kailangan natin sa buhay natin para maraming nakakaalam ba. Mamaya sabihin, natumba lang, parang okay lang naman sa isang araw. At least na ipagsigawan natin sa buong mundo na na-allergy tayo. Ang hirap kaya, pero alam nyo, seryoso yun. Hinabol ko yung hininga ko, aram mo, ang nahirap talaga, ang hangin sa katawan natin pag hindi na natin talaga kumbaga yung hangin mag-refuse na ba? Ang hirap na talaga yung hangin na inhale, exhale mo. Gaganon dyan. Sabi ko, ano ba to? Hindi naman sa sobrang busog ako. Talaga yung atay siguro nakain ko siguro ang dami. Sarap kasi ng atay, yung minudo, inubos ko yung atay at saka hotdog, yung mga carrots iniwan. Karamang bakla. Shout out ka sa mga na-overfeed ha. Hihingalin ka talaga tapos lalo na ma-allergy ka sa atay. Actually yung allergy ko sa loob. Hindi po ako nagpantal-pantal. Oo. So ayaw ko rin punta sa doktor doon na magsabi, nakakatakot this oras ng gabi. Lalo na pag-stress doon ng mga nurse na iba, baka sabihin nila doon ka sa quarantine, so may delikado yun. So, dito na ako nakasurvive naman dahil nag-pray ako, sabi ko, Lord, wag naman, uwi pa ako sa amin, kailangan pa ako ng pamilya ko, ng nanay ko, kapatid ko, pamangkin ko. Patawara ako ng makasalanan ko, kung ano mga pagkakamali ko itong linggo na ito sa mga nilapastangan kong mga ginawa ko na hindi ko sinunod ang mga payo mo. Sana, Lord, pagalingin mo na ako in Jesus' name. Ganun na yung sinabi ko sa utak ko. Basta direct kayo manalangin, talaga sasagutin agad ng mga anghel. Hindi porket na mga ganito yung itsura nyo, hindi na kayo manalangin kayo. Alin yung mga bada pangamuyo ka mo. Ano na sis, malunggay? Yes, tomorrow, mga alas 4. Oo, So ayan na guys ha, thank you so much. Sa bukas naman ako magla-live para sa ating update sa mga chismosa, sa mga inggitera kasi live tayo no commercial break walang kinikilingan.
Walang pinipili sa ngalan ng katotohanan dahil ang chismosa hindi natutulog, hindi na mamatay-matay. 24 hours sila ha. Kahit gawin mo tama, magiging mali ka sa paningin ng mga animal, baliktad ka talaga sa paningin nila, akala nila sa'yo inkanto. Tapos ang mga immortal na yan, o yung mga chismosa, mga inggitira, hindi talaga mamatayan dahil. Yan ang mga sakit na pag nanay mo chismosa, iiwan mo talaga yan sa lahi mo. O may isang anak talaga na makakuha niyan. Kasi kung anong environment mo, yan ang susundin ng mga tao sa paligid mo. So mabuhay po kayo. Congratulations ko kayo. Sana dadami pa ang chismosa sa mundo. Sana magkaroon kayo ng award sa gobyerno. Sana marami pa kayo masira na buhay. Tuloy nyo lang yan. Focus lang kayo sa pagchismis. Galingan nyo. At saka sana hindi malubat ang mga bibig nyo. Sana magkaroon kayo ng eternal life, magkaroon kayo ng buhay habang gusto nyo mabuhay. So congratulations sa mga chismosa. Shout out dyan sa kilala ko talaga na chismosa. Ang sarap i-mention ng pangalan niya. Chismosa. May mga chismosa na mahirap. May chismosa na may edad-edad. May chismosa na nakaupo lang. May chismosa sa opisina, may chismosa sa school. May professional na chismosa, mayroon din mga tambay-tambay. Yung tambay-tambay na chismosa, yon maya-maya magulat ka, nagsasambunutan yan. Yung mga sosyala na chismosa, matataas ang pride, mga next year pa magpapansinan yan. Pa-demure ba? Puro chismosa. May hindi lang, ito totoo lang talaga. So ayan, congratulations, no, dahil araw ng mga chismosa ngayon. Mabuhay pa kayo, tuloy nyo lang yan, sana yung July, buwan ng mga chismosa, tuloy lang po kayo sa mga goal nyo, kung ano man mga project nyo sa buhay, marami pa kayong gagawing chismis, at saka pag wala kayo magawa na chismis, mag-invento lang kayo ha. Ang secret ingredients po sa mga chismosa yan, dapat mag-hire po kayo ng 10 chismosa. Oo, gawin yung kumaker sa buhay nyo. Kasi pag may kumaker kayo ng other chismosa, madali po kayo makarecruit. At saka dapat i-friend nyo yung chismosa dahil pag nagpapasikat kayo. Kasi hindi mo na kailangan magbayad, hindi mo na kailangan magpa-promote. Oo, lalo na. Sisikat ka talaga sa kanila. So mabuhay, God bless sa inyong mga chismosa. Sana ipamana nyo yun ang mga talento nyo sa mga anak nyo pagdating ng panahon. Mga anak nyo sana maging tulad nyo rin ganap na chismosa. Sana magkaroon kayo ng sarili nyong mundo, magkaroon kayo ng sarili nyong araw, magkaroon kayo ng sarili nyong ulan. No? Sana po sa mga chismosa na mga magaling, sana galingan nyo pa po kasi baka pagdating ng Pilipinas Got Talent sa susunod na taon, no, pwede na kayo pumasok, no? Oo, yung talent mo chismis, no? Paano mo ba i-chismis yung hurado sa kanyang kasamang hurado, no? I-chismis mo silang 3 doon. So yan lang po. God bless sa mga chismosa, ng mga baho-sakan. Mabuhay po kayo, importante maganda ang buhok ko ngayon. Wala na kuya time sa mga ganyan dapat, no? Kasi nairita lang talaga ako dahil may nag-chismis kasi na namatay ako dahil Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Hindi lang ako nag-live kanina kasi nagpahinga ako, kumuha ako ng boilo, chismis agad, patay. Hindi nga ako namatay na pumatol ako doon sa malaki ang kargada na yung sukat ng kargada, yung miral ko, hindi nga ako nabanan kung alam ko yung kalabasan ko, chokes to go. Thank you so much. No? So tapos na tayo, buon tayo. I-congrats ko lang yung mga chismosa. Maraming salamat sa inyo. Dahil sa mga chismosa, sisikat tayo. I love you.